Ako po, patay. Mayroon nga makakarating ng langit. Itong Oy, taong to, chicks. ang sabi niya, Nasaan yung mga ipokrito dyan? Pakita mo. Yung kami naghirap ng 9 months. Kada ka pa, nag-pray ka pa. Ang mga mapanghusga. Kumusta yung mga kanser? Ako nga pala si Paolo. At ngayon sisimulan natin sa mga pinaka mapanghusga nating laro dito sa channel, ang sulot o sukot. Kaya atin na agad simulan. So kayo rin pala, dami nyong natuwa sa ating bagong camera. Comment nga kayo sa baba kung ano mas gusto nyo, main cam ito o itong bago natin. Kasi nabubuo naman to dahil sa inyo. Wala tayong mga ganyan. Baka magkaroon pa tayo ng third cam, di mo alam, dahil sa inyo. Kaya gusto ko kasama ko kayo pag may mga ganitong desisyon. Kaya ako kaya kamahal. So atin na agad simulan. Galing kay Sedi R. King. Night. Ay, guguhit yan. Parang likido ng ihini sa tanas yan. Oh. Ano? Bakat, no? Queen! Huli ka, boy! Huli ang mayroong pinagdaan. Oh, at least napapawis mo agad yung ininom. Okay, hindi yan sulot o sukot. Supsop! Nasupsop si barangay chairman. Dami ngayong mga tumatakbo ngayon sa mga barangay, di ba? Sana hindi kabahan ng bayan ng ating takbo, ha? Wag yung mga pinapadala sa ating mga relief goods ang tinatakbo dito, ha? Sunod, guilt tripping ng simbahan. itong Oy, taong to, chicks! ang sabi niya, lilipat lang daw siya ng church. Ay, may nilala akong ganyan. Hindi naman daw siya mawawala kay Lord. Ako talaga yan. Magdi-devotion pa rin naman daw siya. Ay! Magpe-pray pa din naman daw siya. Lilipat lang naman daw siya ng church. Hindi ba tinuro sa Hindi naman Biblia daw na siya huwag manghusga ng magbabackslide. kapwa? May ganon ba? May ganon? Be, matatapos na 2023. Ano nangyari? Sabi ni Mateo, hindi si Guidicelli, ikapitong kabanata, una hanggang ikalimang berso, huwag ninyo husgaan ng iba para hindi rin kayo husgaan ng Diyos. Sapagkat kung paano nyo hinusgahan ng inyong kapwa, ay ganon din kayo husgahan ng Diyos. Bakit mo pinupuna ang munting puwing sa mata ng kapwa mo, pero hindi mo pinapansin ang malatrosong puwing sa mata mo? Tsaka pinupuna ni Pura. Ito na yung mga double standard, di ba? Ito yung nakakasar rin na may mga tao na pupunta ka lang sa simbahan. Magsisimba lang kasi sobrang guilty sila sa mga ginagawa nila linggo-linggo. Mga kakupalan na ginagawa nila sa kapwa nila. Hindi ko maintindihan, di ba? Pag may mga ganito na double standard sa pinapakita, ang mga nagpapakita ng kanilang pananampalataya, pero pananampal ang kanilang mga sinasabi na tulad ng ganito. Ngayon ako, okay lang naman sa akin kung saan man kayo, kung paano nyo man gusto i-express ang inyong pananampalataya. Wala naman akong problema doon. Pero para tapakan natin ang desisyon ng iba, di ba, sa pagdating sa pagpaprofess ng kanilang faith, tulad na rin ginawa nila Puro Luca, nakikita mo ba ang diferensya na pinapakita? Diba? Hindi siya nakakabuti sa kahit kanino nakakakita nito. At ngayon hindi ko na alam, ano ba mas mapanghusga? Ang langit o ang lupa? O ang lipunan? Nakakatawa eh. So, hindi na pa sulot o sukot. Palitan mo na lang ang sulot, ang langit, ang sukot, ang lipunan po. Tsaka pareho naman sukot yan. Ilagay mo to sa lipunan dahil mapanghusga ang lipunan, hindi ang langit. So, galing daw ito sa Dream Life Church. No matter how challenging it may seem, we are never burdened, for we are infused with God's strength. When our love for serving Him is genuine, our burdens become blessings. Well, sa pag-double check ko ngayon, deleted na yung TikTok to gumawa nito, pati yung buong account. Hindi ko lang kung account yun ni Pastora or account ng mismong Dream Life Church, pero yung nag-viral to dahil may masamot-sari mga opinion ng mga tao na yung mga ganito kasi mas mataas yung pedestal o yung standard na kinalalagyan ng mga ganun tao. Kasi nagpa-profess ka eh. Sa religion, ganyan talaga, di ba? Meron tayong kailangan sundin na standard, ito yung ginawa nyo. So siguro dito nagmukha lang tayong preachy at nagiging hipokrito sa ating mga sinasabi, sa ating pagpapakita ng faith. Kasi naalala ko pa nga nung high school ako pa nga nagbasa lang first reading eh. Hey! Kaya tayo magsalita. Kahit sino pa magsalita dyan sa lipunan o sa langit. Kumbaga nastampa na ako ng langit noon pa lang sa Lourdes.
Biyernes, nagsasalita na ako ng first reading. Ngayon, nagsasalita na ako sa lipunan po. Tsaka nakita mo lang yung jump nung papunta doon hanggang dito. Doon ko nga lang nalaman na meron ako hilig magsalita. Pero hindi ko hilig na tinitignan ako ng tao. Kasi nakikita ko siya doon humihinga, tinitignan ako sa mga nakita ko nag-ML lang doon sa niluluhuran. Ang tawag doon, pews. Ewan ko, basta mga yun na naiinis lang ako. So sana wag natin gawing parang Starbucks stamp ang pagpunta sa simbahan o pagpapakita ng kabutihang puri. Kung yun lang ang basihan mo para mapakita na mabuti kang tao, ikaw ang may problema. Dito paramihan ng pagsimba mo. Kung kailangan mo pa ipakita na mabuti kang tao para gumawa ng kabutihan, o kailangan mo lang maging mabuting tao kasi natatakot ka mapunta sa impyerno, o masabihan na meron kang kasalanan dahil takot ka sa impyerno, mas pinapakita nun yung moral compass mo. Hindi ako dito nagmabuti-mabutihan. May mga ginawa rin akong kasamaan noon. Pero mas nakakaasar kasi siya makita sa mga taong sinasabi na maka-Diyos o relihiyoso. Pero hipokrito lang pala. Nakakaasar at nakakasukot nakita to. Mabuti na nahusgahan sila ng lipunan at hopefully hindi sila hinusgahan ng langit. Diba? Ito kaya nga tayo nandito. May langit at lupa. Impyerno. Impyerno. Saksak puso, tuluan dugo. Umalis ka na dyan sa simbahan mo. Sukot, sunod. POV curfew nyo na. Ito ang kalangitan. Pagkatapos mahusga sa lipunan, bawal ka pumasok, sabi ni San Pedro Amo. Kawawa naman. Sabi mo, iinom ka lang ha. Iinom ka lang pala kasama ng mga tropa mo. Sige, tsaka matulog kayo sa labas. I remember so many memories. Sulot. Dahil kay Miko. Pool. Mga pintong hindi bumubukas. Very good. Diba? Kapatawa mo ko. Ako meron pala akong moral dilemma dyan. Paano pag kaya napunta ka sa langit, tapos meron ka mga kaibigan, alam mo na mabuti, alam mo napunta sila sa impyerno, kaya mo bang mabuhay sa langit? O kung nandun ka lang sa heaven, di ba meron ka state of consciousness siguro, na nakikita mo sila nasa impyerno. Kaya mo bang mabuhay infinitely na alam na nandun yung mga taong pinakamamahal mo? Wala naman right or wrong answer dun. Sulot! Agar, kompleto na naman ang geng-geng, madapaka. Geng! Ito, wag lang mga gunggong, ha? Drip check. Alam mo sino maangas, par? Basta wag lang ipot ang mag-drip dyan, ha? Pucha, wala pang dura sa sahig. 9K mababa. 9K mababa po. Tsaka baka matamaan kayo, ha? Ano motor? Pantalon na ukay. Cavite Pride pala to. T-shirt na iniram lang, kaya fit. Alam mo, par, sino matigas, par? Pormahan pa lang, par. Pucha. May libre aircon yung ano. Drip check. Ulo pa lang, panalo na. Ulo pa lang, pugo na. Diba? Nalala ko lang yung mirror. Kanina yung mga nagaganunan. Mga tigas. Nasaan yung mga hipokrito dyan? Pakita mo. Sulot kasi, di ba? Enjoy lang sila, di ba? Tandaan natin, hindi ba natin kayang dali ng mga material na bagay sa langit, pero napapasaya ako ng mga material na bagay at walang masama doon. Itong material na bagay na camera na to, di ba? Geng! Tsaka galing, Mas malambot pa sa tequila. Na nilunok kanina. Kita mo si bro nakatingin sa kanya, di ba? Yan ang God's gift. Ginagamit ang God's talent. God's blessings. Wag lang sa God's blessings, ha? Sulot! Sila na naman! Maligayang Pasko, maligayang Pasko. Maligayang Pasko, maligayang Pasko, maligong bagong taon. Pasko, maligayang Pasko. Nadidemonyo ako ng mga ganito eh. Hindi nakakasar eh. Maligayang Pasko, maligayang Ayoko na. Ito, sinusubukan ako ni Lord araw-araw sa mga ganito na. Ayoko husgahan! Gusto ko na magbago! Pupush lang ako eh. Mabuti ba talaga akong tao? Pagod na ako maging mabuting tao eh. Si Tepe Tagaytay mo. Tsaka napakadaming mga Santo Niño. Amen, let him pray! Mga dami na inuhusgahan natin sa channel na to. Kailangan ko na rin bumalik at magdasal. Katawan reveal, amen! Sulot, tumagay na lasing na alala ang pait ng kahapon. Ayun, may jumpscare sa likod sila. Ito yung Santo Niño ng alas 3. Ito ba yung nararamdaman nyo pag inuhusgahan kayo online ng mga tao hindi nyo naman kilala? Sunod, sulat. Student nurse making fun of a dead person. Expired life. Kahit nag-video sa hospital samantangang pasensya napatay tas ginak-transport at expired sa DAP account yung story pero may mga screenshot.
Tapos may friendship naman. Ang sakot nito. So ba yan? Sorry siya isa guys. Libre ko ka mo lang sa next rotation. Gahambal pa siya yung mga base. Wala ka ng respeto kahit sa patay. Kanina dinidisrespect natin yung mga buhay. Okay lang naman eh. Ano kung punishment nung sa CPF never natabo sa inyo? Di ko naiintindihan kung mayroong mga Bisaya dyan. Diputa, yawa. 8 hours extension. Making fun of a dead person as a nurse. What a pledge, Bocha! Yan sigurado huhusgahan ka ng langit at lupa. Magaling! So dalawa, lagyan mo ko sa lipunan ng dalawang kahusga-husgang pangyayari. Ang sakit. Pagod na ako. Gusto ko na matapos to. Yung na, tigil na natin to. Ito galing kay Kayan. Yung gusto lang naman niya maging soloist. Di ba nasa demonyo yung kambing? Di ba yung ganun, yung horn? Pocha, kaldereta ka mamaya. Pocha, mapanghusgang mga tambay at pangpulutan pag may sumasyat ng derecho sa lalamunan. Pocha. Kaya nga tayo nagtatapon muna, di ba noon, para sa mga espiritu? It's just a Filipino from the police. Every move you make, I'll be watching. Si Lord yan, di ba? Para si Lord lang, si Big Brother. Kada galaw ko, andyan ang panghusgang lipunan. Sunod. Sulot. Galing kay Gabriel. 괜찮아. 괜찮아. Okay lang marumi ang ating itsura. Wag lang ang ating mga budhe. Wag lang tayo maging ipokrito. Diba? Pakita ng kasamaang asal. Sulot. Okay lang yan. Nalalaglag naman ang lahat. When life sounds like this again. Lagay mo sa likod si yung tumatagay ng shot. Mga meron lang Albi, lumipad na sa langit. Ito lang dapat tayo po siya. Paano kung araw-araw yung simba mo, kailangan mo siya mataspari ka? Yari tayo dyan. Aku adalah penggali laron. Asik. Metaphor to ng metaphor yan ng langit, diba? Sa kadiliman, ikaw ay lumapit sa ilaw. Ngayon, pupunta siya sa ibang ilaw. Diba? Marami mga fake dyan na mga tinatrato nilang Diyos. Meron doon. The prodigal son, may naiwan. Pinapakita na meron iba't ibang mga nagmimistulang dapat sundin at pakinggan. Diba? Marami mga iba't ibang mga relihiyon eh. Ang importante ay maging mabuti kang tao. Yun ang unahin mo. Kahit mapaano relihiyon ka pa, ano pang pananampalataya mo. Parang sinaniban ako ng demonyo. Bilabala. Hindi si Babele. Unahin mo maging mabuting tao. Doon na naman siya magsisimula eh. Saka mo na isipin kung anong pang mga tradisyon na kailangan mong sundin para mapakita lang na mabuti kang tao. Sunod, sulot. Yung kami naghirap ng 9 months. Mapanghusgang mga mismong asawa mo yung mapanghusga, leche. Pero I think biro-biroan lang naman nila yan. Sukot, mapanghusga talaga lipunan pag ito itsura namin. Pero yung mga importante yung ating itsura sa loob. Di ba katawan daw natin ng templo ng Panginoon? Amen? Comment amen below. Parang yung mga nag-share sa FB na share this and get blessings. Ignore this and didilaan ni Satanas yung puwet mo. May mga ganun. Sukot. Utang ina si Viva Max. Ulitin mo yan. Pagpista ng Nazareno. Sige, ulitin mo yan. Sunod. Galing kay Miss Tinderella. Okay. Kino-confess ko na rin. Naging mapanghusga rin naman ako sa mga ganitong ginagawa sa TikTok. Pero respetuhin natin ang grind. Ako, di ko kaya gawin yan. Di ko kaya mukha lang akong tanga eh. Diba? Ito, ibang commitment to the grind to. Kaya nire-respeto natin yan. Huwag tayo nag-i-hypocrite. Parang siya yung mga isda mo sa aquarium. Yung inaantay ka magbigay ng pagkain. Nagugulat pa din ako para nakakagawa ang TikTok ng paraan para maging entertaining sila. Sukot pa rin do. Maintain cleanliness is next to godliness. Anong sabi ko sa inyo? Mateo, Giudicelli, PS5. Sabi ko nga naman. Sulot.
Ito yung mga taong maraming ginawang kasalanan sa mundo, po, mga war crimes na at saka pumuntang relihiyon ay hindi ka na maisasalba. Mapasalipunan man o sa langit, po, hayop. Sino nga ba to mga to? Sino to? Si ano? Russia nga ba? Bin Laden? Kalimutan ko yung mga pangalan dito. Pero nice, ito na sa harap. Sandali lang. Kapahusga ka naman talaga, lipunan. Bakit kasama si Mama Mary sa mga to? Nicole, kasalanan ba to? Nicole and Brian? Sukotlet. Nakatingin ang Panginoon sa likod natin. Sana masaya kayo. Sukot! Boss, magkano papuntang Isengard? Isa na naman bagong relihiyon. Ako, pag yan, nakita mo po, dire-diretso na sa ilaw. Parang yung mga gamo-gamo kanina. Ako, magbayad ka na, bumaba ka na agad ng jeep. Para wala na pupunta yan. Huwag ka sumunod sa ilaw. Wag, bumaba ka na dyan. Tito, sulot, leche. Ay, langit. Talagang poroki. Yokong mabuhay sa Isang mundong walang tayo. iba. Hukinay-inay mo. Kaya ko din yan ako. Kala nyo Naig di ba? Nakakaputangin na ang mga mapanghusga ng mga relihiyosong ipokrito. Putang na! Ano Juan Carlo po? Juan Paulo po. Ay, maraming salamat. Sulat dahil napasayaw ako. Pati ka nag-pray, ha? Pati Oh! ka nag-pray. Hey! Parang dati nung bata. Bata ka pa, nag-pray ka pa. Hey! Pati ka nag-pray, ha? Pati Iba na dinadasalan kasi pag tumatanda eh. nung bata ka pa, nag-pray ka pa, ha? Oh! Anong hindi lalamig, sumasamba ko every linggo. Every linggo! Mga demons sa amin yung mata ni Kristo. Wabi manamit, pero galing na Galing. sa church to. Basa ka ng Bible, dumain Gang, ka gang! ng verse to. Gang, gang! Panabukis mga pray kay God. Salan na release mga sins gusto mo. Okay yung dream Wala na maintindihan ako sa salita ng Latin. Pero maraming salamat. Ay importante yung mga iba't ibang paraan nga ng pagpapakita ng pananampalataya. Huwag lang tayong magbananampal ang ating kapwa. Woo! Hey! Sulot. Sunod. Paunahan talaga. Takbo, Brian. Mga hipokrito pagpupunta sa pagkamatay nila. Diretso sila sa langit. Ano meron dito? Ano yung dala niya? Salamin ba yan? Lumaharang? Isa-isa lahat makakapunta ng langit. Basta wag lang kita yung browser history. Libreng movie. Libreng sine. Nahilo ko. Ano naman, hindi naman to sukot kasi para lahat ng pinagdaanan natin. Wala ka naman pera talaga. Diba, ang bata. Kaya natin mag-enjoy sila sa kanilang kabataan. Diba, lahat naman tayo. Pinagdaanan niya, meron talaga mga batang kupal. Sulot. Ibang moves yan. Pwede ba yun? Pocha. Pocha, travel to the next dimension. So siya na nagbigay. Hindi nyo makuha. Ako na. Pagbigyan na kita. Sulot. 23k wrong sense sa Gcash. May pangbili na ako ng bagong GPU. Yes, sir! Lasap ko na ang Chicken Joy. Hi, hello po. Nagkamali po ako ng send sa Gcash. Po, tsaka kala nyo, biyaya na. Naging bato pa. Mali kasi ang iyong pinuntahang church. Pambayad po kasi sa rin sa hospital. Nakikiusap po ako na ibalik. Salamat po. Thanks po. Ay po, tsaka ang bait. Pagpalain ka na. Yan ang dapat. Thank you po. God bless. So baka po pasend sa thanks sa God bless. Please let me know. Sige, sorry po. Hindi ko po masend agad kasi nasa class po ako. Okay lang po. Salamat ulit. Babasa na po. Ay po, nabiyayaan para 1,000. Diba? Hindi mo mapagpapalit ang kabutihan sa kahit ano pang halaga. Nagdagdagan ka ng 1k sa langit de. Bet naman. Lesson, maging tapat na bata, lagi ibalik ang hindi sa atin. Very good, boss. Langit, bigyan ng langit yan. Minus 10 points ka agad sa langit. Yan lagi bap.
leche. Kala ko naman ano to. Bagong trend. Tama, para mapakita naman natin na mabait talaga tayo, mabuting bata. Hey! Hey! Malalaman kaya sa langit kung hindi mo kinakalimutan ang gawaing bahay. Maraming salamat, Iyad. At least yan, hindi ka huhusgahan ng magulang mo. Yun ang mas mahirap. Mas gusto ko na husgahan ng lipunan, wag lang ng magulang. Kasi hindi mawala-wala yan, tsaka ang sakit eh. Okay, lagay mo sa langit yan kasi at least alam ng Panginoon na tatalakan na naman tayo. Hindi ni San Pedro, pero ni Nanay. God knows, sabi ito kung marunong ako mag-Bisaya. Oh, tsaka di ba nung dumating yung Holy Spirit, the tongues of fire. Kung pwede mag-iba-iba lang din ang lingwahe ko noon, kasapian mo na ako, Holy Spirit, nang para maintindihan ko lahat ng mga iba't ibang dialekto at lingwahe dito. So, tatapos ang ating mapanghusgang mga memes ngayong linggo. Kung gusto pa na mga geto, huwag nyo tayo like, share sa mga mapanghusgan yung mga friends. Kung hindi ka mapupunta sa langit, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo na mamahalam.